Hello po, magandang tanghali. Hapon na. So, andito po tayo ngayon sa bahay nila Joran. Ayun, andito po sila, si Nanay Rosalie. At ayun, nagpapasalamat po kami na na-accommodate po tayo dito at nakausap natin kahit maiksing panahon. So, si Joran po ay 13 years old, na batang lalaki. Tumigil na po siya sa kanyang pag-aaral last year lang kasi hirap siya sa pagsusulat. At, hirap po siya sa pakikipagkaibigan. Although nakikipaglaro po siya, mas prefer niya makipaglaro sa mga mas bata sa kanya. Ayun, tapos sa pakikipag-usap po natin kay Nanay Rosalie, nalaman natin na nung baby pa po si Joran, nahulog po siya. Syempre, hindi naman sa kasalanan ng nanay, nakatulog. Tapos, di ba po, hindi may iwasan na disgrasya. At simula po noon, nagkukumbulsyon si Joran gabi-gabi, no? So, ito po yung parang naninigas yung katawan natin. Tapos may paninigaw pa minsan. Oo, sumisigaw. At yun, dito po nakita natin na posibleng may epilepsy. At kasama na rin po yung sa performance sa school, posible rin po na meron tayong learning delays or developmental delays. Oo. No? So, tapos, ito naman pong kalagayan ni Joran ngayon, hindi naman po ito walang solusyon or hopeless na case. So, pwede po natin siya ipatingin sa neurologist or ipag-undergo ng mga test tulad ng EEG para malaman kung ano pa yung naging brain activity or yung epekto nung sabi nga natin na naging aksidente nung bata siya. Mula doon, malalaman din natin kung ano yung mga ibang pwede paggawin tulad nung nabanggit rin kanina na siguro pwede siya mapasok sa SPED school kung gustuhin man ba niya bumalik ng school, or makagawa siguro ng ibang activities na mas angkop dun sa mga kakayanan niya ngayon. Siya kagustuhan na gawin. Apo. Saka nalaman rin naman natin sa kay Nanay sa kay Joran na meron po silang pangarap na maabot ni Joran. Gusto niyang kumita ng malaki balang araw. So yun po, tatandaan natin na yung mga ganitong kaso, hindi silang solusyon. Meron po tayong pag-asa. So ayun, sa pagtsatsaga lang, 'di ba? Baka hindi fit kay Joran na pumunta sa public school. Meron naman pala tayo dito na SPED school, di ba? Yung so, tsatsagaan at mas nakafocus sa kanila, yung mga teacher. So, ayun po. Sabi rin ng Dr. Edge, proseso po ito. At yun, sana po ay magtuloy-tuloy yung ano ni Joran. Dagdag lang rin siguro na tulad nga ng sinabi, proseso po ito. So, mas maganda po kung isang komunidad yung tumutulong dun sa mga ganitong kalagayan. So, hindi lang sa pamilya, pero pati yung mga sa iba-ibang sistema or mga office natin sa gobyerno na sana makatulong rin sa mga ganitong kaso. Ayun. Maraming salamat po sa mga kaladok po kaya ano po. Maraming salamat po. Opo.